I just want to share po kung paano pong mag-apply through online ng SSS Salary Loan or Calamity Loan. Ayan. So, una pong step natin gagawin is, download po natin ang SSS Mobile App. Ayan. So, nakapag-download na po ako. Then, punta po tayo ng Chrome. Registered po muna tayo. Ayan. So, punta tayo ng website po ng SS. Ayan. Click po natin. I'm not a robot. Submit. And punta tayo sa member. Yan. Dahil wala po tayong user ID at password, click po natin ulit yung forgot user ID or password. Yan. Dahil hindi pa naman po talaga tayo nakapag-registered sa website ng SSS, kailangan po natin ulit mag-create nun. So, i-click po ulit natin yung not registered. Yan. So, eto po yung ma-review nyo. So, kung ano po yung available na meron kayo para makapag-create po or makapag-registered po tayo, piliin nyo lang po yung mga gusto nyo pong, ang tawag niyan. So, eto nga po, meron po kaming UMID card. So, ginamit po namin is UMID card. Click UMID card. Ayan. So, fill lang po natin to. SS number, email address, confirmation, preferred user ID, confirm preferred user ID, surname, given name, middle name, ayan. Kung saan po tayo nakatira. Pero, wala pa po siyang password na pinapa-create. So, after po natin i-create to, click lang po natin yung submit. Ayan. So, kapag katapos po natin gawin yan lahat, click lang po natin submit. Ayan. Pero possible po, wala po kayong marireceive na confirmation email from SSS. Pero, meron na po kayo niyang user ID. Kaya lang di pa rin po tayo makakapasok dun sa SSS Mobile App or sa website nila. So, ang gagawin po natin ulit niyan is, new tab ulit. Ayan. Create po tayo ng password natin. Website po nila. Then, balik na naman po tayo dito. Ayan. Ayan, hiningan ako ng CAPTCHA. Siguro dahil sa ano ko. Ayan. Submit. Then, balik po tayo dito sa member. Forgot user ID or password na naman po tayo. Ayan. Then, dito po, ilalagay na po natin yung SSS number natin. Then, lalagay po natin yung code. Submit. After po nating isubmit yan, meron na po tayong marireceive na notification receipt request. Ayan. So, punta po tayo sa email natin. Email. Ayan. Ayan. Ito po yung na-receive natin. Password receipt request. Ayan. So, i-click lang po natin to. Pagka-click po natin yan, papakreate na po tayo ng bagong password natin. Ayan. Then, after po nyan, pwede na po tayong pumasok dito sa SSS Mobile App. Ayan. Try po natin. Ginawa ko po, small letter at big letter at number lang. Hindi ko na nilagyan ng mga dot, underscore, ganyan. Kasi yan lang yung required nila. Sign in. Ayan. So, nakapasok na po tayo sa dashboard. Makikita po natin yung monthly contribution natin. So, ito po yun. Ayan. Diba? And then, kung gusto po nating mag-salary loan or calamity loan, sa my loans po tayo. So, yung ginawa po kasi namin, salary loan po kami. Yan. So, yan lang po ano na. Status. Yan. So, salary loan application for employer certification. So, ayun po, hinihintay na lang po namin na i-certify po kami ng employer namin sa salary loan namin. So, binibigyan po kami ni SSS ng at least 5 days para i-certify kami ng ano namin. After po nun, pag hindi po kami na-certify, meron po siyang expiration. Yan. Ginawa din po namin, dito po kasi kami talaga sa Chrome wait, punta tayo sa
Dito, login natin. Dito kasi kami pumunta sa Chrome pa rin po kami nag-ano. Ayan. Wait po. PSG. Ayan. Then. Ayan. Parati nang nanghihingi. So, ayan po. Dito po kami. Ito po yung makikita natin kapag sa website. So, e-services po yung clinic namin. Ayan. So, with pending loan application, your transaction number is now awaiting employer certification. Dahil nga po nag-apply po kami ng salary loan, pero dito nyo po rin po i-click kapag gusto nyo pong mag-apply for calamity loan, apply for salary loan. Ayan, kiklik lang po natin yan. Request records, ayan, submit maternity. Kapag pagka-click po natin ng apply for salary loan, makikita din po agad natin kung magkano yung pwedeng ma-loan natin. Ay, magkano, magkano yung ilo-loan po natin. At kung bibigyan na din po tayo ng record kung magkano yung babayaran natin monthly. So, ayan po. So, ayan po, hope na nakatulong po kami. At after po kasi kaming ma-certify, kapag na-certify na po ng employer namin yung loan namin, ayan po, papakita din po namin sa inyo kung paano naman po yung calamity loan. Ayan. So, ayun, waiting pa lang po. After po ng confirmation, pwede na daw ulit mag-apply for calamity loan. So, I hope na nakatulong tong video na to. Please click and subscribe to this channel for more tutorial videos. And kung meron po kayong request na gusto niyo pong gawan ko ng video, pwede niyo pong i-comment sa baba. Ayan. Thank you and hope na i-share niyo po ito para marami po ang matulungan. Thank you and God bless. Bye!